Nako mga kababayan, umpisahan na natin 'to. Huwag na nating antayin yung ano, um, ano um 9:20 ng gabi mga bossing, chip Ama Sir. Kamusta po kayong lahat? Ito po, naka-livestream mga bossing at nakikita niyo naman po, no, iba na yung ating background dahil nakauwi na po kami dito sa aming uh, bahay mga kababayan. At medyo magulo, ano? At uh, yung nakikita niyo na 'yan, nako, puro padala. <laughs> padala ng mga kaibigan namin. So mga boss, chief, amo, sir, eto mar madami na naman po tayong pag-uusapan dito sa ating live stream um, ngayong araw na ito mga kababayan. Kamusta po kayo? Ano po yung ulam nyo kanina? Lahat tinanong eh no? So mga kababayan, um, isa sa pag-uusapan natin mga bossing, no? Eh si Maharlika, matagal nang may sinasabing juting ahas, juting ahas, eh... Sa pulso ng mamamayang Pilipino na nakakapanood po dito kay um, Maharlika, sino po ba sa tingin ninyo yung puting ahas ni Maharlika? Yan po ay isa sa pag-uusapan natin, mga kababayan. Pangalawa po, no, topic number one, yung mga DDS ayaw sa bagong um, chip PNP. Mga bossing, paano po nasabi ni Mark Ramos to? Mamaya ipapaliwanag po natin. Number two, oh, may panibagong pangaharas na naman ang China. Mga kababayan, Diyos ko, hindi na sila natigil-tigil. Mga kababayan, pangatlo, may isang malaking bagong kaalyado ang Pilipinas. Ayan, kontra China. Eh, sino po ito, mga kababayan? Pangapat, no? Ito nga po, yung topic natin, yung puting ahas ni Maharlika. Pag-usapan natin, kayo, kailangan ko yung inyong mga komento dito sa topic na ito mga kababayan kung tama ba yung pare -pare o kung pare-parehas ba yung ating mga iniisip at, ang panglima mga bossing alagad ni pastor may bato <laughs> <laughs> gago ayan po ang ating mga pag-uusapan ngayon pero syempre kung bago po kayo dito sa ating channel mga bossing kung gusto niyo makarinig ng mga latest update ng mga pangyayari sa politika um, isubscribe nyo itong channel na to at wag nyo kalimutan na pindutin yung notification bell para lagi po kayong updated at lagi po kayong notify kapag naka-livestream na po tayo mga kababayan. No? And, syempre, huwag nyo din pong kalimutan na i-like itong live stream natin at i-share na din po. Ma'am Sheryl Santa Maria, shout out sa'yo at kay um, Tita Katie. So, una nating topic, mga kababayan. etong mga ay, hindi. May extra pala ako dito. Sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 naman, ha? Sa una nating topic, eto nakita ko, no? From ABS-CBN News, nagkatensyon, sabi dito, nagkatensyon sa pagitan ni na Senator Raffi Tulpo at Health Secretary Ted Herbosa. Nang questionin ng mambabatas, o si Raffi Tulpo, mga bossing, no? Kung bakit branded na gamot ang binibigay sa mga pasyenteng uh, nakakonfine. Alam naman po natin mga boss, um, miski po yung, kasi isa sa dahilan kung bakit kami um, pumunta ng Pilipinas eh para magpa-check up na din po mga kababayan. At yung mga doktor doon, no? Yung mga doktor dyan sa Pilipinas, eh talagang mas tiwala po sila. Hindi naman sinasabi na walang visa, yung mga walang brad na, na gamot, mga bossing, di ba? Pero mas tiwala po sila doon sa talagang mga branded na mga gamot mga kababayan. So so dito po no, kinwestiyon daw po ng mambabatas na si Rapi Tool po uh, kung bakit daw po branded na gamot ang binibigay sa mga pasyenteng naka-confine sa pampublikong ospital. Eh, Siyempre po, um, dahil mabisa at meron din pong kamahalan at um, malaki ang agwat, no? nitong branded na ito versus doon po sa mga hindi branded o kung tinatawag na ano ba tawag doon nakalimutan ko eh generic no dagdag pa niya oh generic na gamot ang dapat ibigay dahil karamihan sa mga pasyente ay mahihirap sa glit lang <laughs> <laughs> gago bandang dulo mga kababayan doon ako medyo parang sabi ko ano ba to um, talaga bang sinabi ni ni Senator Rapi Tulpo? Itong dapat eh, generic ang ibinibigay dahil karamihan ng pasyente ay mahihirap lang or nagkamali no ng pagtatype ang ABS-CBN dito sa um, dito sa ano tawag dito balita na ito mga bossing kasi kung i-analyze nyo po mga kababayan dagdag pa niya Generic na gamot ang dapat ibigay dahil karamihan sa mga pasyente ay mahihirap. Kung ako, para po sa akin ang pagkakaintindi ko po, mga kababayan, eh kasi mahirap lang 'yan, 'no? Kaya dapat generic lang 'yan. Kapag mayayaman, eh dapat branded 'yan. 'Yun po yung pagkakaintindi ko, mga kababayan. Kaya nga po ang tanong natin dito, kung ang ABS-CBN po ba eh nagkamali ng pagtatype dito sa balita na ito, mga bossing. No? Or sadyang yun talaga yung sinabi ni Senator Rapi po. Kumbaga para sa akin, kapag ka talagang yan yung kanyang sinabi, eh, nako, parang hindi yata patas ang pagkaka, ano, no? pagkakaturing po, mga kababayan. Or, ang gusto lang niyang sabihin, eh, dapat medyo tipid-tipid tayo ng konti dyan sa mga pampublikong ospital. Hindi po kaya gano'n ang kanyang ibig sabihin. Pero sana, sana nagkamali lang ng type, no? Ang abs -CBN. Dahil parang, ano ba yan? ba mahirap itong mga tao na ito? Eh, dapat generic lang ang ibibigay? Eh, syempre, ang buhay po. Ang buhay, mga kababayan, walang katapat na presyo po yan, ha? Wala pong katapat na presyo. Mga bossing, ako, as much as possible, mga kababayan, kapag bumibili ako ng mga gamot, talagang ang kinukuha ko eh yung ano yung meta attack mga bossing no talagang um, sobra ang effective talagang itataya nila yung pangalan nila para doon sa effectiveness nung gamot na iyon mga kababayan hindi naman sa sinasabing hindi effective yung mga generic no pero like what i said mga boss sana nagkamali lang ang ABS-CBN sa pagta nito dahil kung hindi nako medyo may pagkabayas po, no? Hindi naman po porket may hirap 'yan eh wala nang karapatan na bumili o ibili ng gobyerno ng Pilipinas ng mga may brand, no? Sino po dito sa inyo mga kababayan yung talagang ang laging gamit na gamot eh branded, no? Kasi gusto natin talagang gumaling agad eh, gusto natin talagang mabisa agad talaga, no? Yung mga generic, medyo para sa akin sa experience ko mga kababayan, medyo mabagal lang ng konte pero tumatalab pa din mga bossing no doon lang sa the way kung paano nila inhype itong um, balita na ito mga kababayan anyway pumunta tayo dun sa talaga nating topic no pumunta tayo dito ayan no kasi po ito pili uh, PTB Philippines state controlled media ayan nakalagay mariing ipinahayag ni newly appointed PNP chief um, General Romeo a ah, Romel Romeo Bakit Romel? Romel Francisco Marbil ang kagustuhan niyang alisin ang tinatawag na quota system o paramihan ng huli sa mga uh, drug-related cases sa bansa mga kababayan ano po ba itong um, quota system na tinutukoy nila mga bossing mga um, sa isang buwan kailangan ganito 30 ang huli mong, um, ang huli mo no na lumabag sa batas ng droga kailangan isandaan ang huli mo so kumbaga mga kababayan um yung talaga eh kung wala ka naman talagang makitang um nagdudurog eh, o kung wala ka naman talagang makita na lumalabag sa droga eh bakit mo huhulihin? di ba kaya lang nape pressure ang ating mga kapulisan mga boss kapag merong tinatawag na kota system. Ano po? Pag may tinatawag na kota system, kumbaga kapag, nako, hindi pa ako hita ah. ang gagawin ko nga dito eh, makalabas nga, makadampot ng kahit ilan para dumagdag doon sa aking ano, sa aking record na ako talaga eh humuhuli ng mga nagdodroga. Yun po ang pressure sa ating mga kapulisan, mga kababayan. At base po, no, doon sa mga mangilan-ngilan, Pihado ako, mangilan-ngilan lang naman ng na mga DDS. Yung may ayaw dito sa bagong chip, chip PNP dahil po dito sa balitang ito, natanggalin yung um, kota. Ang nakita ko pang komento nila eh, nako, dadami na naman ang droga sa Pilipinas dahil dito sa bagong chip PNP. Para po sa akin, hindi po, mga kababayan. Um, ang, ang mangyayari lang po dyan, mga bossing, is mas, no? mas magiging um, malinis yung paghuli doon sa talagang merong um, violation sa droga. Hindi yung, okay, so dahil um, wala, hindi pa ako kota eh. Kailangan ko lumabas, humanap ng individual, humanap ng tao, kahit hindi nagdudrog o dinampot. Yare, dinala sa kulungan, napagbintangan, sira ang buhay ng tao, mga kababayan. Kasi 'Yung karamihan o 'yung iba sa mga DDS, ang gusto yata nila eh, eh tagihan ng tegihan, no? Madugo. Ang gusto yata nila eh 'yung style doon sa Dabao ngayon na tatlong araw pagkatapos magsalita ni Mayor Baste Duterte, mga bossing, iyon, eh walo agad 'yung tegi. Gago! <laughs> Ayaw naman punang um bagong chip PNP yon mga kababayan. Siyempre, gusto, kung talagang makakahuli ka ng lumalabag sa batas, eh talagang lumalabag sa batas. Ayaw natin nung mga tao na, oh, eto, um, uh, kahit hindi nagdudrog to dahil kulang pa ako sa kota, kuhulihin ko to. Ayaw natin ng ganon. O, oh, dagdagan pa natin. Ayon kay Marbil, hindi naman daw kasi totoo na re-resolve ng ganitong sistema ang suliranin kontra sa illegal na droga. Yes, correct po. Madami lang ang, ang nadadamay at napagbibintangan dahil nga yung pulis ay pressured na at kulang pa yung kota nila. Kaya ganyan ang nangyayari mga kababayan. Ania, mas mabuti pang tutukan ang mga lugar kung saan talaga talamak ang pinagbabawal na gamot. Yes, yun. Yun yung sinasabi natin na talagang um, sharp na o sharp shooter, no? Kumbaga targetin mo kung saan talaga, no? Uh, merong mga nagdudurog. Oh. Aniya, mas mabuti pang tutukan ang mga lugar kung saan talaga talamak ang pinagbabawal na gamot upang makamit ang 100% drug-free community. Ikaw, ano ang masasabi mo dito? Sabi po dyan sa tanong na yan. Ito Et, po, isa pa. oh ayan. Hindi na po paramihan ang huli. Nang huli ngayon, ang PNP, New PNP Chip Marbil. Ako po, mga kababayan, para po sa akin, no? maganda po itong um, maganda po itong gagawin ng chip PNP mga kababayan. Mababawasan po yung bintang dito, bintang doon. Mababawasan po yung um, hindi naman talaga nagdudurog pero napagbintangan o hinuli dahil po nape-pressure yung kapulisan natin. Maganda po yan mga kababayan. Kaya lang sabi ko nga po sa inyo nakakalungkot isipin na mas madami po no doon sa mga DDS na talaga namang <laughs> talaga naman pong ang gusto nila eh. O, oh, tagihin na yan, tagihin, ubusin na yan. oh, war on drugs, ganun. Pangit po iyon, mga kababayan. Pero, bilang patas po, no? Bilang patas po sa ating pagbablog, pakinggan niyo po itong si Mayor Baste Duterte, mga kababayan. Dito din po, oh, kasama po dito sa usaping droga. Baste Duterte na inutusan nito ang mga pulis sa Davao City na patay. Itinanggi ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte na inutusan nito ang mga pulis sa Davao City na patayin ang mga drug suspects sa lungsod. Sa isang panayam nitong Webes, April 4, nilinaw ng Alcalde ang kanyang naging pahayag kung saan siya mismo umano ang papatay sa mga salarin. Dagdag Uy, nito ang... Sinabi niya yon? Sinabi niya yon mga kababayan? Mukhang nakaligtas sa mata ng Team MR yun ha? ...punto ng kanyang pahayag ay kung makakasalubong siya o makakasalubong siya na mga nagbebenta ng illegal na droga sa siyudad. Siguro um, hindi tinanggap ng taong bayan yung ganyong style niya, no? Na um, kung ano man yung sinabi niya, kaya kumambyo si Mayor Baste Duterte. Na eh kung makakasalubong lang ako. Dad. Inilabas ni Duterte ang naturang pahayag matapos ang deklarasyon ng bagong War on Drugs campaign ng kanyang administrasyon sa Davao City habang ayan, ayan. isinasagawa ang turnover ceremony para sa bagong itinalagang police chief sa lungsod noong March 22. Oh, hindi naman daw niya ipinagutos pero ewan ko. Kasi walo? Mga kababayan, pito, walo o siyam? Nando sa numero na yon? Mga bossing? yung tegi agad pagkatapos um, tatlong aras tatlong araw matapos ideklara yung war on drugs dun sa kanilang lugar nakakapagtaka na lahat yon eh nanlaban mga kababayan di po ba sa atin ngayon lalo na po yung bagong chip PNP na kinaaayawan po ng mga DDS mga bossing no mas okay po yon mas makatarungan po iyon no at uh, sigurado at sigurado ako, walang mapagbibintangan o walang um, dinampot lang kasi kulang, kulang na sa kota. Dinampot lang kasi baka malintikan doon sa kanyang hepe. No? Mas okay po sa akin yon mga kababayan. At talagang, ayan, kung sino lang yung may sala, siya lang yung may sala. Nagtataka lang ako, sobrang itong mga DDS, mga kababayan, masyado ng brutal ang gusto. Talagang, pabor sila doon sa tegehan. Sabi doon sa comment section, no? Nako, dadami na naman ang droga dahil dito sa uh, bagong inappoint, no? Ni ni Pangulong Bongbong Marcos dahil daw po hindi pabor doon sa kumbaga tegehan ng tegehan. <laughs> so pumunta po tayo sa susunod nating topic, mga kababayan, no? Yung pangalawa nating topic, yung ketulpo singit lang 'yun eh. China, ayan, nang haharas na naman mga kababayan. I-play po natin ito, no? Ito pong isang video para po mas maliwanagan tayo. Nasa 25 iyong manging isda na kasama namin sa misyon at uh, 10 sampung payaw nga yung inihulog nila sa Rosal Reef. Ito yung babalikan nila para makahuli sila ng maraming isda ano ano ang tawag nila dun paway kung di ako nagkakamali paway inuhulog po 'yon mga kababayan para daw po maka-attract no ng mga um, isda pero yung paway na yun pala mga bossing kumbaga pag hinulog mo ngayon hindi mamayang gabi o hindi kinabukasan eh okay na no so ang mangyayari po eh, ay buwan bago um kumbaga ba tatlong buwan bago siya pakinabangan payaw payaw ayan paway ng paway Tensya na po, ano, mga kababayan. Yung payaw na po yun, e eh, tatlong buwan bago pakinabangan. Kung baga siguro, tatlong buwan na nandoon, palutang-lutang, o kung nasa ilalim man yun, mga kababayan, at ina-attract nito yung mga isda. Kaya lang, ang ginagawa po, no, ang ginagawa po nitong mga China, nitong mga Chinese vessel, mga kababayan, e eh, pinuputol at tinatanggal daw po, no? Pinangunahan ang misyon ng Philippine Coast Guard o PCG kasama ang barko na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIPOR para alalayan ang mga Pilipinong maging isda mula sa bayan ng Quezon sa Palawan. Joint project. Yan, talagang ang gobyerno natin sumusuporta sa mga manging isda ng Pilipinas. Talagang sinamahan pa po nila para makapaglagay ng payaw. Ano? subject ng PCG at B4 ang naturang aktibidad. Dala ng malalaking bag mula sa bayan ng Quezon sa Palawan ang mga payaw na inilatag yeah. o inihulog sa Rosul Rip sa Recto Bank sa West Philippine Sea o WPS. Pero bago kami makarating sa lugar, may mga radio challenge na mula sa barko ng Chinese Navy at China Coast Guard. Pagdating sa lugar sa bahagi ng Recto Bank, nando na rin ang illegal presence ng mga China Coast Guard. Pero ipinagpatuloy pa rin ng mga Pilipinong mga isda, yung paghuhulog ng mga payaw na pinoprotektahan ng PCJ at barko ng BPAR. Nakita rin namin na ilang Pilipinong mga isda yung hinabol at hinaharas ng barko ng China talaga pong ayaw huminto ng mga Chino, mga kababayan, ano? Talagang, eh, ang gobyerno naman po natin, nandyan, nakaalalay po sa kanila para talagang um, mailagay nila yung mga payaw, no? Na makakatulong sa kanila para mas dumami ang kanilang huli kapagka yung time na, kumbaga, na sila in 3 months time. Tagal din pala yun, no? Matagal din um, gumana. O hindi, matagal, syempre, a-attract ah, mo araw-araw for 3 months dami ng damit. Tapos paghagis nung kanilang mga lambat, lambat pa din po ba ang ginagamit nila? Hanggang ngayon, paghagis ng mga lambat, punong-puno ng isda. Good evening, Sir Mark! Kahit anong paninira ni uh, Maharloka at ibang DBS kay PBBM, wala nang pake pa rin. Kasi po, ganyan talaga ang magiging, ano eh, magiging reaction ng taong bayan. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, meron silang paninira, mga bossing, kaya ang tao tapos hindi nila napapatunayan. Kaya ang taong bayan nako, nakakapagod naman itong mga 'to. Bahala na nga sila sa buhay nila. Ganun po, no? Tuloy. Kaya na habang kami ay nasa lugar, nakita rin namin ang isang pusay doon hmm. na umiikot sa lugar at isang unidentified aircraft na paikot-ikot. Bagamat uh, nagsasagawa ng uh, panghaharas at dangerous maneuver ang mga barko ng China Coast Guard sa mga Pilipinong manging isda. Tagumpay pa rin na naisagawa ang paghuhulog ng payaw sa Rosul Rip sa bahagi ng Recto Bank sa WPS. Sabi ng mga manging isda, sa gana kasi sa yamang dagat ang lugar at marami silang nahuhuling mga isda roon. Makailang beses na rin silang naglagay ng payaw pero kapag bumabalik, ay nawawala na ang mga ito dahil pinuputol umano ng mga Ayan. Vietnamese vessel at Chinese vessel. Vietnamese vessel at um, Chinese vessel, mga kababayan, yung pumuputol. Kaya talagang ito yung ginagawa po ng ating gobyerno na samahan din po yung mga ano natin, mga mangingisda, malaking bagay. Eh. Kaya lang, syempre, kapag ka, hindi naman pwedeng mabantayan nila ng 24-7 dyan, ano? Kaya pag-alis nila, eh doon naman um, ginagawa yung pagputol, pagtanggal doon sa mga payaw na makatutulong sana sa mga manging isda natin para mas madaming mahuli. Tuloy. Bernard, pagkalipas ng ilang linggo ay uh, muling babalik itong uh, mga Pilipinong mahing isda doon sa lugar at uh, doon na nga sila manghuhuli ng mga isda. Bernard? Mm -hmm. ante itong uh, lugar kung saan nilatag yung mga payaw na yan, yan yung... Uh, bahagi ng teritoryo ng ating bansa. Yung naranasan bang pangaharas na nasaksihan mo, pangaharas ng mga China Coast Guard dito sa Mangis ng Pilipino, natanong mo ba yung mga isla kung ito ay hindi lamang ngayon o kundi naranasan nila ng mga nakaraang araw? Bernard base dun sa isang uh, nakapanayam natin hindi naman uh, nila naranasan uh, yung uh, ganung pangharas ng uh, China noong uh, nagbiyahe sila. Pumunta nga sila dito sa uh, Rizal Reef, uh, partikular dito oh. nga sa Recto Bank. Uh, dahil uh, yung karamihan sa kanila, Bernard ay uh, palagi namang uh, pumapalaot uh, sa lugar. Ang uh, problema lang nila, At sabi pa mga kababayan, uh, Recto Bank na daw po na yan ay eh, talagang kumbaga Um, ginagwardyahan ng Chino eh, mga Chinese, mga kababayan. Dahil daw po, diyan hinihinala na malaki ang deposito ng langis. Kung minsan, pag naglalatag na sila ng uh, payaw, ay uh, pinuputol ng mga foreign vessel. So pagbalik nila, wala na yung mga inilatag nila. Mm -hmm. Pero itong sinamahan mo, uh, Andy, ano yung mga kwento nila? na di umano yung pangaharas na naranasan nila sa China Coast Guard. Ito ba yung kabilang ba dito yung dinidikitan sila? Uh, sinasyado yung tawag nila? Sinasyado, binubuntutan. Bernard, uh, may, ilan, may pa ilan, ilan no, na nakausap nga tayo na sinasabi nila na hindi naman sila parang uh, sinasyado dahil Uh, malayo naman yung agwat uh, nung mga nakalipas pero yung uh, nangyari nitong Huwebes ay talagang uh, dumikit at hinabol sila nitong uh, dalawang China Coast Guard na kung saan kita namin na nasa lugar mismo kung paano yung ginagawang uh, pangaras ng uh, dalawang China Coast Guard dito nga sa mga Pilipinong manging isla. So ayun nga mga, kababayan, yung pangaharas, di ba? Yung mga pangaharas ng China ay eh, talagang sobra-sobra at labis-labis na po. Pero may good news tayo diyan, mga kababayan. To. So, meron tayong good news diyan, no? Um, ano ba bukas? a linggo, mga bossing. a linggo, mga kababayan. Um, meron pong gagawin ang Pilipinas kundi ako nagkakamali kasama ang Japan at Australia. Ayan, mga bossing. No? Asan ba yun? Wait lang ha. Asan ba yun? Pilipinas, Japan, Australia at may isa pang bansa ay eh, at Estados Unidos. Magkakaroon sila ng pagsasanay mga kababayan. Eh, ako naniniwala po ako na itong pagsasanay nito ay eh, talagang para makontra o malabanan na itong bullying na ginagawa ng mga Chino, mga bossing. So, ang sabi ko, sana no, um, nandyan yung barko ng Australia, nandyan yung barko ng Estados Unidos, nandyan yung barko ng Japan, no, sabay-sabay, kapag ka magre supply ang ating um, gobyerno para po doon sa BRP Sierra Madre. Ayan, maganda yan, ano, mga kababayan. Maganda yan kasi tingnan natin kung bobombahin tapos magdadala sila nung pangano kasi ang ating pangulo naman mga kababayan eh, talagang ano talagang pinangangalandakan niya no na kailangan gaw gawin ayusin yung BRP Sierra Madre hindi pwedeng um, kagaya nung sinasabi na style ni Roque na ginawa daw nung panahon ni Pangulong Duterte dating Pangulong Duterte na kumbaga diskarte ang tawag niya pero parang discarding ano eh patago eh discarding takot eh para po sa akin mga kababayan na tipo bang um, dadala kami ng pagkain at inumin yun yung pinag-usapan ng China at Pilipinas pero may nakapaloob doon na panggawa ng BRP Sierra Madre eh hindi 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 uubra yon mga kababayan no kung talagang titindigan mo yan, ipa, kagaya po nung ginagawa ng ating Pangulo, pinapangalanda ka niya na kailangan ito e eh gawin. Hindi, hindi yung patago, hindi yung kung ano, kailangan ipangalanda ka na gawin. So, ang iniisip ko, kung sakali na merong, um, merong barko ang Australia, merong barko ang Pilipinas, merong barko ang Estados Unidos, sabay-sabay, no? magdadala ng resupply. Nako, Tingin ko hindi po porma ang ano diyan, uh, ang China, mga kababayan. Tingin ko lang po, no? Kasi ano eh, um egol na sila doon eh. Egol na egol na po sila, mga kababayan. Pag ganun ang nangyari. Ay eh, sabi naman ng iba, "Eh, hey, gusto niyo tumindig tapos nagpapahanap kayo ng kakampi sa Estados Unidos at sa Japan at sa Australia? Bakit hindi kayo tumindig?" Mga kababayan, alam naman po natin sa sarili natin, no, na ang ating bansang Pilipinas eh hindi pa ganap, no, na talagang kayang um, sumabay sa puwersa ng digmaan, mga bossing. Kaya lang, syempre, etong mga kalak uh, kalapit bansa naman po natin, mga kababayan, niyan po ay tinutulungan tayo, bakit? Dahil alam po nila yung katotohanan at alam po nila kung paano tayo binubuli nitong mga Chino mga kababayan. Alam nila kung ano ang totoong istorya, no? Sila din po ay hindi naniniwala dito sa 1000 dash line <laughs> o 10 dash line o 11 dash line kung ilang dash line yang gusto ng Chino, mga kababayan. <laughs> Gago! Ang dami ng dash line eh, no? Talagang um, ayaw paawat, awat mga kababayan. So, tingin natin mga kababayan na itong pag um, pagsasanib pwersa, no? ng Australia, Japan, Pilipinas, at Estados Unidos ay eh malaki ang maibabawas sa ginagawang bullying, no? Nitong mga Chino, mga kababayan. Ayun. Sabi ni Mila Valdez, "Good evening po Sir Mark R. Wala na sa sarili yang si Bukeke." <laughs> Bakit Bukeke ang tawag nyo? Kay ano? Kay Maharlika, no? So, good news yan, no? Mga kababayan. Kasi talaga namang um, yun ang nais natin, eh. Yun ang nais natin na talagang tumindig tayo para sa ating mga, kumbaga, kung ano talaga yung sa atin. No? Hindi yung tipong, um, eh, ano lang naman yan? Uh, sandbar lang naman yan. Hayaan na natin yan. No? yung sandbar na yon eh wala naman daw tayo makukuha kaya hayaan na lang kaya lang ang problema dito no sa sinabi ni dating pangulong Duterte eh yung sandbar na yon mismong nasa loob po ng ating teritoryo mga kababayan kaya po etong mga pagtulong na, naga, na nanggagaling po sa Australia, Japan, Estados Unidos, mga bossing malaking bagay po sa Pilipinas. At sila po, ah, sila po talaga yung lumalapit sa atin, mga kababayan. Kasi dahil po alam nila kung ano yung mga katotohanan at ano po talaga yung ginagawang pambubuli nitong mga Chino. Okay? Dumako tayo sa pang-apat nating topic. Eto na nga po. Sa so, mga kababayan, halos ilang il may isang taon mahigit na din po no si ano si Maharlika na ang puro kanyang ang kanyang mga vlog ay eh, kontra sa gobyerno. At umabot na din po sa punto, mga bossing, na talaga namang yung kanyang mga inilalabas na ebidensya, eh puro walang katotohanan. Mismong Ampideya na po ang naglabas ng balita na, oh, yung ebidensya mong sinasabi, eh ekep eh, naman yan. Alang kwenta yan, mga kababayan. No? So ngayon, kada vlog niya, merong nababanggit na puting ahas. Merong nababanggit na, oh, base po sa aking puting ahas. No, kaya naman tayo dati, nagkaroon ng puting gold tab, itim na gold tab, brown na gold tab, itim na wet po, dahil po dyan sa puting ahas na yan, mga kababayan. So, ito ang tanong ko sa inyo. No? Sa tingin nyo po ba, sino yung puting ahas na naka-back up dito kay mga Harlika? Ako, base po, no, rektahan, no. Base po sa aking pag-aanalisa, mga kababayan, simula po nung nawala si Attorney Vic Rodriguez, mga bossing sa palasyo, ay eh, kasunod na din po yung mga pagtatampo itong mga to, no. Sila Maharlika, kasunod na din po yung mga pagtatampo nung mga uh, um, natanggal din po, no. Si Maharlika hindi naman nagkaroon ng position yan eh. Tamporista lang talaga mga kababayan eh. No, so, ngayon, si Attorney Bix, sabi ko, hindi kaya itong tao na to yung puting ahas. Ano, dahil ngayon po, eh, bitter na din po si Attorney mga bossing. Ano? Hindi kaya sa kanya nang gagaling yung mga, ibinibi, yung mga ibinabalandra ni Maharlika. Tayo naman po ay eh, patanong, no? nagtatanong. Dahil hanggang ngayon, hindi pa din po natin alam. So, isa sa naiisip ko na puting ahas, eh itong si Attorney Bix. Mga kababayan. So, ngayon po si Attorney Bic, mga bossing, 'di ba, meron siyang uh, meron nga siyang post eh, nasan ba 'yon? Saglit lang. Meron siyang ipinost sa kanyang Facebook channel, no, na nasan ba 'yon? Wait lang ha. Na baga, ano daw, um, sila pa din po yung humihingi, no, Nang dapat pa drug test ang ating presidente. Yan ang sinisigaw nila ngayon, mga kababayan. Eh, samantalang po, nung panahon na nandoon pa siya no, sa tabi ng ating presidente, mga kababayan, ito yung kanyang sinasabi. Patas, ano? hmm. uh, random at surprise. Saglit I... po, ah. Um, sadyang binago ko po yung tono ng boses ni Atty. Vic Rodriguez dyan sa ating live stream na yan, mga kababayan, para po hindi tayo makapirate ng kung sino man, mga boses mga bossing, no? Ah um, baka copyright tayo ng mga kalaban eh. So pakinggan niyo po kung gaano, no, hindi naniniwala si Attorney Vic Rodriguez na ang ating pangulo ay eh, gumagamit ng sinasabi nilang pulburon. Okay, ipeplay play ko to mga kababayan um nang mabilisan po. To. Oh, Ayun si Attorney Vic mismo yan, ha. Binago ko lang yung um, tono ng salita. Okay, hirit ako ng isa pa mas eh, ano, tungkol cool. sa issue na yun, Atty. Rivik. Eh, kung uh, bigla ito magkaroon, although hindi naman ito... Sandali, sandali, kailangan ko palang ipaliwanag, no? Isa din doon sa mga hinihinala, no? Nung panahon na nandyan si Atty. Rivik, mga bossing, eh, yung kumbaga, may mga lumabas na mga chismis na kesyo daw yung kada posisyon, no? Para magtalaga ng isang um, gabinete, ay eh, parang binebenta yata, mga kababayan. Isa din po yun. At nagkaroon din siya nung issue doon naman sa mga sugar-sugar na mga ganon, mga kababayan. So kaya, siguro, nagkapatong-patong at nagsama-sama ito, kaya, siguro, kaya, ayon. wala na ngayon sa kanyang posisyon sa Malacanang. Pagkatapos naman po nun, eh, ayan, nakisigaw na po kaila Maharlika, um, nakisigaw na po doon sa mga sinasabi nilang BBM kailangan daw pong magpa-drug test. Ayan, nakikita na din po natin si Atty. Bik, mga bossing doon sa may ano ba 'yon? Mausog, mausog. Kasi mausog, laging nauusog yung date eh. <laughs> Lagi... <laughs> Gago. Lagi merong mga merong mga namumuno doon sa mga bawat bayat... bawat bayan, 'no? Naayaw silang payagan dahil ang alam eh agenda prayer rally tapos biglang kontra kontra gobyerno naman po, mga kababayan. Ready? In 3, 2, 1. Bakit ninyo po pinag-aaway, pinag-aawayan ang PBBM at DDS? Hindi nyo ba nararamdaman na kahirapan sa bansa natin? Bakit kayo naniniwala sa mga vlogger na pare-parehong bayaran? Ayan, sabi po ni Danilo Gonzales na hindi po bayaran. <laughs> sabi ng comment na dapat mangyari dahil wala talaga ito sa batas. Ano? Hmm. Uh, random at surprise ay uh, willing daw po ba ang inyong principal na sumailalim? These are all speculation mm. meant oh. to uh, debase. Ito pong balita na to, ito pong, um, ito pong interview na to mga kababayan, ito po eh nung panahon no? na nandoon pa siya sa side ni Pangulong Bongbong Marcos. Or, uh, may, uh, Binabanata nila yung naging resulta ng ah. uh, drug test ni Bongbong Marcos. The drug test, the standard is there. The, oh, ikaw na naman pala mismo sa sarili mo alam mo na standard yung ginawang drug test eh, di ba? Pero bakit ngayon gusto mo ulit ipa-drug test? Ali, ilan ba? Andre only drug test ba ang gusto ninyo sa ating pangulo? In fact, si Bongbong Marcos ang kauna-unahang nag-drug testing hindi naman namin alam na aapon sa puntong ganito magiging issue pala dahil nga nagpa-renew siya nung kanyang permit to carry firearm outside of residence. Okay. So, oh, yan ha, mismo mga kababayan, no? Mismo galing kay Attorney Vic Rodriguez, mga bossing, na ngayon ay eh, kumbaga parang nagaano na nag nagiging Attorney Vic Rodriguez versus Attorney Vic Rodriguez, no? Before and after, mga kababayan. In ka kauna-unahan niya daw po na ang ating pangulo ang nagpa-drug test, no? Do, um, doon sa mga um, kandidato ng pagka-presidente. Eh, bakit ngayon tumatawag ka na naman ng drag test? O ano 'yon? Niloko mo lang ang taong bayan dati na standard yung ginawang pagpapadrug test ng ating Pangulo? Ano ba yan, Vic? Sir, yes, November 10, meron nang isinagawang uh, test ang PNP Crime Laboratory. Sinigundahan na namin ito nung si Bongbong Marcos ay nagpa-test ulit noong isang araw dahil nga para maging inclusive na hindi lamang ipakita na negative siya sa shabu, oh. hindi lamang negative sa marijuana, kundi pati dito sa mainit na pinag-uusapan ng cane. So lahat uh, yan, yung tatlong uh, illegal substance na yan, prohibited substance na yan, ay nag-negative uh, ang resulta ni Bongbong Marcos. Para sa amin, eh, nagawa na namin yung dapat gagawin ni Bongbong Marcos at tapos na ang issue. So, oh, dapat tapos na nga ang issue. ba diba, mga kababayan? Ganun lang naman po yun eh. Nakailang drug test na mga bossing. So ngayon, eto, meron silang may pinost pa. Source ni Vic Rodriguez din, si Maharlika, mga kababayan. <laughs> Ay, nako. Source ni Vic Rodriguez, si Maharlika, ano ba ibig sabihin nito? Hindi nila pinapaniwalaan ang pideya mga bossing. ni pa ni Vic Rodriguez. Ibig sabihin, napapaniwala, napapaniwala din ang isang ator ni Vic Rodriguez ng isang maharlika. Mismong sa salita niya na, mismong sa bibig niya na, ang nagsabi na ginawa na nila lahat. No? Yung uh, ginawa na nila lahat. Yung mga kumbaga, legal na paraan sa drug test. Dapat siya mismo nagsabi, dapat tapos na ang issue na to. Eh bakit ngayon sila ang nag nagpapa nagsisigaw na magpa test ulit? Ano 'yun? Ang mga tao ngayon, mga kababayan, ano? Wala na silang pake kung magmukha silang engot, mga bossing, doon sa kanilang mga sinasabi na, "Oh, eto, Vic Rodriguez versus big Rodriguez." wala wala na silang hiya sa taong bayan no yung tipo bang yung tipo bang ako mga kababayan lahat ng ibinablog ko lahat ng stand ko dito sa politika mga bossing kabisado ko po yan simulat sa pool kabisado ko po yan no alam ko kung ano yung stand ko dati hihingi ako ng paumanhin kapag medyo na bago na kapag kagaya na kagaya na lang po no yung dati sumusuporta ako sa mga Duterte, kay Pangulong Duterte, mga kababayan, pero nabago po ito, humingi ako ng paumanin kasi nakikita ko na iba-iba na po ang sinasabi. At nakikita na, at nararamdaman ko na din po na kumbaga, ang dating Pangulo, e eh parang ang nagiging agenda niya doon sa kanyang mga sinasabi, eh ang pagpapabagsak po sa gobyerno. Kaya ako naman nawalan ng um, nawalan ako ng gana na sumuporta sa kanila, mga kababayan. Kasabayan mo na ito, no? Nang ang ating vice presidente eh, walang sinasabi, walang binabanggit tungkol dyan, mga kababayan. Mas madaming nasabi doon sa kaso ni Pastor Kibuloy kaysa doon sa West Philippines, kung ano ang tayo niya bilang isang Pilipino. Mga bossing, yun lang naman po ang sa atin. ba? Diba? Sa tingin nyo po, kayo, yan, i-comment dyan, dyan sa comment section. Ano ang sa tingin nyo? Si Attorney Vic Rodriguez kaya? Tama kaya si Mark Ramos, no? Ako po, kaya ako nasasabi na Attorney Vic Rodriguez ang uh, puting ahas. Eh dahil yun po yung pag ko doon sa mga galawan nila. Mga bossing. No? Ulitin ko po, hindi ko sinasabi. Si direct, si ano yan? Si Vic Rodriguez yan yung nasa likod ni Maharlika. Base lang po sa aking ah, pag analisa sa mga sitwasyon na galaw galawan nila, no? Maaring mali po ako, maaring tama din po ako. Maaring parehas tayo ng iniisip, maaring magkaiba naman po tayo ng iniisip. Pumunta naman po tayo dito sa panglimang topic natin, mga boss, no? Etong panglimang topic natin, eto, No. Yung isa sa security ni Pastor Apollo Kibuloy, mga kababayan, ito alam ko security to eh. May bato. May bato. Ano ba to? Ding ang bato. <laughs> so papanoorin po natin dito na lang mga bossing ha. Kasi po alam niyo naman kapag kayong ibang network ay nang ka po sila. So Bibig, although meron tayong tinatawag na peruse dito sa YouTube, mga kababayan, pero yung, iba talagang wala eh. Hindi nila sinusunod yung peruse so o yung um, bibigyan ng reaction yung kanilang video. Kaya nang strike sila. Kaya para iwas yon ang ginagawa natin, iniiba natin yung mga tono ng mga boses at minsan pinapanood na lang natin dito, mga kababayan. No? So, ready in 3, 2, 1, and start! Wait lang ah. Ayan, pinuntahan ng News 5, mga bossing, no? O, oh, game. O, nalaman ang ultimatum para maakasto si Pastor Apollo Kibuloy. Pinuntahan ng News 5 ang isa sa mga ari-arian ng Pastor, pero itinaboy ang aming team. Itinaboy! Sa balitang yan si Jenny Don. Tiglang tumampot ng bato ang lalaking ito habang <laughs> kumukuha ng video ang News 5 sa harapan ng isa sa mga ari-arian eh, ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy sa Barangay Intangan, Davao City ngayong araw. Hinawi rin ng lalaki ang lente ng aming kamera at pilit itong pinapapatay. Ayaw magpa-picture ng kababayan, no? Ayaw magpakuha ng video. So yung lalaki nga daw po na yon, mga kababayan, nasa harap ng ano eh, gate eh. So ako iniisip ko, security 'yan o security guard, no? king ng Kingdom of Jesus Christ. Eh, sino po ba ang may-ari ng Kingdom of Jesus Christ? Eh walang iba po kundi yung Son of God, no? Appointed Son of God na si Pastor Kibuloy, mga bossing. So ngayon, sabi ko dumampot ng bato, mambabato, no? Para naman po sa atin, mga kababayan, kung talagang wala silang tinatago, wala silang um, ginagawang masama, eh hahayaan lang po nila yung mga yan. No? hahayaan lang. gusto actually, gusto lang naman po ng mga yan, eh makuha ang kanilang panig. Which is, mga kababayan, ayaw ba nila yon na ipapaliwanag nila yung kanilang side? Di po ba? Bakit? Kala ko ba mababait itong mga to? No? Kala ko ba, sabi nila Banat Bay, nung nandoon sila sa Glory Mountain, mga kababayan, eh mababait itong mga to. Oh, sabi pa nila, alam namin na walang ginagawang uh, kasalanan si Pastor Kibuloy dahil nakikita po namin sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na mababait po sila. Sabi ko, anong kinalaman nitong ano? nitong si Pastor Kibuloy kung mababait yung kanyang membro eh kung si Pastor naman eh hindi mabait. Di po ba? Hindi doon hindi doon um uh, kumbaga hindi yung mga membro no? Hindi mo ibabase sa mga miyembro kung ano ugali ng mga miyembro kung may kaso o kung talagang may ginawang mali si Pastor Kibuloy. Biro mo mambabato pa, no? Mga kababayan, <laughs> mahilig siguro si Kuya sa ding ang bato. Ganon. Hay nako mga bossing. Kailan kaya matatapos itong ano? Pagtatago, no? Ng kanilang pastor. Kailan kaya lilitaw? Although kagabi, mga kababayan, kagabi dito sa akin, pero kaninang umaga dyan sa inyo. Although kaninang umaga, mga kababayan, nagsalita. Nagsalita si Kibuloy na hindi ako nagtatago. Ano ginagawa? <laughs> ano ginagawa niya? Bakit hindi siya lumilitaw? Eh simula't simula pa lang po na lumabas ang warrant o arrest. Kung talagang hindi ka nagtatago, lalabas ka na nun. At sabi nga po nitong si Ma'am Nenita, oh, malamang andyan ang amo niyang si Kanor. O oh, si ang o oh, AKA Kibuloy, mga kababayan. Siguro um, sinabi sa loob, no? O oh, ganito kapag ka merong mga ganyan, ganito, no? Merong mga kapulisan o oh, merong mga media, itaboy niyo, paalisin niyo. Oh, posible. At hindi, kumbaga, hindi imposible na nandyan si Pastor Kibuloy. Kaya talagang eto mga media ginugwardahan sila at hindi hinahayaang makakuha man lang ng video mga bossing ayaw na lang kasing lumitaw eh no mahirap din po kasi eh. kapag ka yan nakikita-kita ko nakikinikinita ko po mga kababayan na talagang madidiretso sa ano eh sa city jail mapupunta po ng city jail yang si Pastor Kibuloy kapag ka yung talagang Um, nagbayad na nung kanyang bail. Pagka, syempre, pagkabayad po ng bail niyan, mga kababayan, shout out sa'yo, Maylin Elioren. Ang ginagawa mo dyan, ha? Syempre po, mga kababayan, no, pagkabayad niya ng bail, at talaga namang, kumbaga, physical, mismong siya, no? ang tutungo para magbayad nung kanyang piyansa na 280,000 e eh, biglang siyempre sasabihin niyan oh sir saglit lang po, eh meron din po kayong warrant of arrest doon sa Senado. Kailangan nyo din pong ano, puntahan. Kailangan nyo din pong umatin doon. So, irerekta na din po yan sa Senado. Hanggang sa pati po yung mga paglabas ng mga kaso doon sa Pasig, yung sa Pasig, yun yung talagang medyo kabado sila, mga kababayan. Bakit? Yung sa Pasig po kasi, eh walang bail yun. No? Maaari at posible na kapag pagkabayad ng piyansa, mga bossing, eto eh tuloy-tuloy na po sa Senado, tapos tuloy-tuloy na din po sa ano, sa tawag dito, sa City Jail. Susuko daw siya sa isang kondisyon, walang FBI. Hindi po maipapangako, no? Hindi po maipapangako 'yon ng ating um, gobyerno, mga kababayan. Bakit? Eh kasi po bilang respeto sa ita, isa't isa sa mga napagkasundoan ng bawat um, bansa, mga bossing, no? Kapag ka, ikaw eh meron kang kinakaharap, no, na kaso doon sa aming bansa eh may pag-uusap po ang Pilipinas at Estados Unidos diyan, mga kababayan. Siguro kaya po 'yan yung hiniling o yan yung kondisyon ni Pastor Kibuloy, mga kababayan. Alam niyang imposible na ibigay sa kanya, no? Siyempre, ang Pilipinas naman po, mga bossing, eh, talagang lagi tayong pantay. Lagi tayong patas. Hindi tayo, oh, dahil may kaso yan dito sa Estados Unidos, um, kailangan na naming makuha si Pastor. Tayo, hindi tayo, hindi natin, ay, ah, hindi pwede kasi citizen namin to, eh, ganito, ganyan. Kahit anong kaso niya dyan, eh, ano, kung talagang merong kailangan panagutan sa Estados Unidos, mga bossing, eh, talagang ibibigay po yan, mga kababayan para harapin po no kung sino man po yung kanyang mga naargabyado na, na nagrereklamo sa kanya doon sa United States of America na bayan po daw ni Maharlika mga bossing. Ayan, yan po yung mga topic natin sa araw na ito. So araw po ng Sabado mga kababayan, eh ayan, umaga dito. Umaga dito, gabi diyan sa inyo, no? Um, kailangan ko na din po magpaalam sa kadahilana na tayo naman po ay magtatrabaho at kailangan asikasuhin naman natin. Yung mumunti nating pinag um, pinagkikitaan po, no, mga kababayan. So, ako ay magpapaalam na po. Maraming salamat sa inyong lahat, no. Although 82 82 82 viewers tayo ngayon, mga kababayan, eh madami naman po yung mga um, sa replay nanonood. Yung iba baka mga may mga mga meme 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 yung iba, baka may mga ginagawa pa, mga bossing, at sa replay na lang po. Huwag nyo pong kalimutan na i-like ang ating live stream at i-share na din po. At dun sa mga bagong uh, pasok dito sa ating um, channel, huwag nyo kalimutan na i-subscribe ko. Muli po, maraming salamat and